casa no se puede hacer. Apa. Okay, dito na tayo sa Sablayan Prison Farm at Penal Farm sa Occidental Mindoro. Kailangan natin magubad ng helmet pag papasok tayo dito ng nakamotor. Nakakatuwa dumaan dito kasi may isip mo ba na puro preso pala ang mga nandito? Ang galing ng lugar na ito. Dahil yung mga preso dito, malaya silang gawin yung gusto nila at tinuturuan sila gumawa ng mga souvenir o kaya sila din yung mga nagsasara dito sa loob. Kaya kapag may nakita kang mga gumagawa dyan, yung mga nabubukan, preso yun. Sila rin yung mga tao dyan. Ang galing. Tapos nagsasara sa loob. Napapakinabangan nila yun. Bali, sabi nila itong colony na ito na established daw formally noong January 15, 1955. So, napakatagal na panahon na din pala. At ang lawak pala nito ay 16,100 hectare. Kaya naman pag dadaan ka dito ay mahaba din talaga siya. Pero di ka magsisisi dahil napakaganda ng mga tanawin na makikita mo sa madadaanan mo. Yun o, nanaan ako ni tropa o. Naiinip na, gusto na makauwi. Gusto na makarating doon sa pupuntahan namin. Sa San Jose. Excited na yata siya o. Ayun o, nanaan na ako. Eh hindi ako makabilis eh. Dahil tinanggal ang helmet, di ako sanay. Parang humahampas sa mukha ako yung hangin. Napa-shapes, tuloy ako nito eh. Napa-shapes, tuloy ako. Napakahirap kasi baka mamaya matalsikan ng bato o kaya insekto. Nadaan niyo pa yung mata natin. Ayun. Baka inantok kaya buminis. Hehe. Napakaganda ng mga daanan dito sa Mindoro. Simula nung bumaba kami ng Abra de Ilog, napakaganda na ng kalsada, ang lalawak na. Medyo meron mga may putol pa, mga bandang sa mga tulay, medyo putol pa siya doon. Pero pagkalabas mo ng tulay, kasi yung tulay na lang yung ginagawa. Pero ayos talagang, ang ganda na, ang luwag. Dire-diretso ka talaga mapapabilis ang biyahe mo. Ang galing. Buti inuna nila dito yung mga daanan siguro para sa transportation din talaga. Para yung mga business madali silang makarating. Dati kasi talaga yung first time kong makapunta rito, sira-sira pa yung daan, baku-baku. Parang nakakasira ng mga sasakyan, talagang puro bato. Ngayon, the best ang kalsada dito ngayon. Ang ganda pa ng view na makikita mo, dire-diretso ka lang. Kaya lupit. Ayos. Dun sa mga rider, sa mga gustong mag Mindoro loop, suggest ko lang sa inyo, parang mas masarap unahin yung mag-up. Pag galing ka ng Batangas Port, ang sakyan nyo,
Abra de Ilog. Yun ang unahin nyo. Doon kayo bumaba ngayon. Abra de Ilog, ikutin nyo hanggang San Jose, tapos paikot magsaysay San Nicolas, pabilog na yun hanggang Malukmo, hanggang sa Calapan makarating ka. Parang mas the best siya kaysa yung unahin mo yung Calapan ka bababa tapos pabaliktad. Pero pwede rin naman, nasa sayo naman yun. Pero para sa akin parang mas okay yung Abra de Ilog ang uunahin mo. Kasi kung scooter kagaya yung gamit namin ngayon, naka NMAX kami, scooter, pag inuna namin yung sa Calapan, tapos pababa kami ng magsaysay tas San Nicolas, parang medyo nakakatakot kasi medyo mataas yung lugar na yon. Tapos pag pabaliktad ka, pag pababa, ang mangyayari sa'yo, preno ka ng preno. Parang napakahirap sa automatic nun. Maliban na lang sana kung manual yung gamit namin, okay lang para engine brake. Pero sa kagayang ganitong motor, nakakatakot, baka mabudpud yung preno namin. Sobrang lakas ng ano nun eh, puwersa pagpababa. Kahit magdaan-daan, talagang tinutulak ka. Yun lang yung napansin ko dun. Tip ko lang naman yun sa mga rider. Pero madami naman mga ibang rider din na inuuna nila yung Calapan. Pero para sa akin lang naman, yung Abra parang mas safe siya kung sa akin. Pag doon ka mauna, mas safe way siya eh. Tsaka sa una pa lang pag bungad sa'yo, pagbaba mo ng Abra de Ilog, napakaganda ng view. Kaya di ka magsisisi. Ito, may mga part na may ginagawa dito sa loob sa colony. Pero mga saglit lang, maganda na yung kalsada, bagong semento. Ayos dito. Masarap. Ayan, may mga konting may putol na may ginagawa. Pero saglit lang naman yan. Ayan o, pagkatawid o, ayan, maayos na ulit, bagong semento. Medyo mahaba din siya, diba? Parang nakailang minutes na rin kami tumatakbo. Hindi pa rin namin natatawid para makapagsuot kami ng helmet, mahaba-haba pa siya. Pero tignan nyo, ang ganda talaga ng tanawin, mga puno, yan, bundok, yan. Ayun, pag naayos na yung kalsada, pinapalawak talaga nila. Oh. Widening talaga. Walang helmet, bawal talaga sa loob, kahit na yung mga nakakasalubong namin natanggal talaga nila yung helmet. So descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got
got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Naiinip na yung OBR ko ah. Pakanta-kanta na lang sa likod. Naka ilang minutes na rin kami, yung haba din niya talaga. Matagal-tagal din kaming hindi naka-helmet yung pagdaan dito. Tab na yung noo ko, nagre-reflect na sa liwanag ng araw. Sunog na. Yun, medyo tanaw ko na. Malapit-lapit na, ayan ang dulo. Eto, yan. Yan na yung last checkpoint niya na pagkalagpas, pwede na tayong mag-helmet. Yan. Ito, stop lang kami dito sa gilid at mag-ready na kami, isuot ulit ang helmet. Pwede na yata dito eh. Kaya makapag-helmet na din. Nakakaantok din kasi yung tama ng hangin sa mukha. Habang tumatakbo ka tapos humahangin, medyo kung nag-drive ka na ng malayo, nakakaantok siya. Para kang hinihili. May hawak din ako eh. Sarap matulog. Ayun, sabi nung sundalo dun sa dulo, pwede na daw magsuot ng helmet. Kaya ang gandun lang talaga. Pero tagal din nun ha, haba nun. Nang hindi kami naka-helmet. Okay. Let's go na ulit. Dito. Yeah. At malapit-lapit na kami sa aming destinasyon. Yeah.